Yun. So, welcome guys sa ating channel. Meron na naman tayong project na gagawin. Ito, galing ulit kay GCD Airgun. For 8 na receiver. Gagawa natin ng bat. Full bat. So, yung mga gustong magpagawa guys ng murang budget meal na receiver, i-message nyo lang si GCD Airgun. So, budget meal na receiver. Yan. GCD Airgun. Yan. Kung gusto nyo magpagawa guys, mura lang sa kanya. Yan, budget meal lang. Pero ayos naman. Malakas din. Malakas din yung mga receiver niya. So, yung mga kulang sa budget yan guys na gusto magka PCP. So, try nyo to. Si GCD Airgun. Yan. So, see you guys. Sabayanan nyo yung paggawa natin. Gagawa natin ng ng rifle bat. Stay tuned lang. Hello sa lahat ng mandirigma ng bukid. Ito po at ako'y muling nagbabalik. Tayo po ay muling maghahasik ng bangungot sa mga peste ng bukid. Damputin ang ating sandata at umpisahan ng paggagala papunta sa ipinangakong lupa para sa mga pesteng daga. Sa ating mga kapwa, sana tayo ay maging responsable sa hilig natin bilang hunter. Kunin lang natin ang kailangan natin. Ilocano Gander ang iyong kasangga, mga magsasakang nangangamba
Hello sa lahat ng mandirigma ng bukid. Ito po at ako'y muling nagbabalik. Tayo po ay muling maghahasik ng bangungot sa mga peste ng bukid. Damputin na ang ating sandata at umpisahan ng paggagala papunta sa ipinangakong lupa para sa mga pesteng daga. Ilocano Gander ang iyong kasangga, mga magsasakang nangangamba. Pagtulungan natin ang inyong problema para ang mga peste ay mapuksa. Para naman sa ating mga kapwa, sana tayo ay Yun guys, so welcome back sa ating channel. Natapos na natin itong project natin. Ito. kunin lang natin ang kailangan na. PCE na receiver. Nilagyan ko ng bat. Ayan. Mahogany. Mahogany itong kahoy na ginamit ko. Ayan. Ayan siya. So, nakalapat na. Ayan. So, natapos na naman natin ang isang project natin. Ayan. Kung mga gustong magpagawa guys, PM nyo lang ako. Gusto magpagawa ng mga bat, PM nyo lang ako guys. Nasa description yung ano natin, yung messenger natin. Doon nyo ako kontakin para mas madaling mag-usap. Yan. So sige guys, hanggang dito na lang yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video natin. Shout out sa lahat.